so different. Just to let it go. That's all I know. You got to let it go. Punta na kami Tagaytay. Hapon na eh. Tanggal na rin ako ng gloves sa sobrang init eh. Leather jacket, naka-leather gloves. Mukhang hindi naman na masyadong tirik yung araw. Mahal kasi guys ng gluta, kaya kailangan talaga magtiis ganda. Mahal ang sabon ngayon. Anyway, may snake! My God, dalawa ng snake ako nakita dito. Natakot ako guys sa mga nag-crawl, sa mga insects, as in weakness ko sa worms, as in ayoko ng mga ganun, yung tipong parang kinikilabutan ako. Ay, ang cute naman. Ay, ang family may meeting. Several days later. So guys, literal na several days later. Kasi nung pagpunta namin, late na kami nakarating, past 5. Kasi ang time lang daw is 8 to 5 p.m.
Ganun lang. So, inarang na kami nung doon pa lang kami sa may pababa pa lang. In-inform na kami na hindi na nagpapapasok. Kaya ngayon, after ilang days, saka kami bumalik. And, eto, mukhang maaga-aga kami. Siguro mga, ano oras pa lang ngayon? Mga 2, 3, ganyan. Abot pa naman kami. So, yun guys, rekta na kami sa Fantasy World. Mukhang madami tao. Kasi dami na mo nakitang riders na dumaan. Sana hindi ganun masyado kadami. Sipak si Kaycee! Joke! Imagine na ganitong oras, ganitong panahon, pero pakaramdam kong malamig pa din. So, time check lang tayo. 3:45. Maabutan natin siya bukas. So, nandito na kami guys. Haba na kami. Kapalibro ulit tayo ng entrance. Ito po kuya. Isang ID na lang. Kahit anong ID. So, ang hirap niya guys. So, mag-stop kayo tapos kukuha pa lang kayo ng pambayad. Kasi pababa siya eh. Thank you. Yeah. So, yun guys. Ang entrance fee is 100 each. 100 pesos each. May discount kapag PWD and senior citizen. Kasi before, nasa 1K ba yun? Alam ko 1K ata yung ano. Kaya much better daw is grupo kayo para hati-hati. Kasi parang humina ata dahil sa mahal yung entrance fee. Saan tayo? So yun guys, makikita nyo ang dami nakapark. Daming tao kasi weekend. Pero kung weekdays siguro to, di naman ganun kadaming tao ata eh. So pasok na tayo guys. Tara! Paano kayo nakalabas sa maze? Paano kayo nakalabas sa maze? Yung daya, ano daw din, nagutos daw. Yung daya kami. So, nandito na tayo guys. Sa loob na tayo ng Fantasy World. So, yun yung kasal nila. Pero ngayon, punta muna tayo ng Treehouse. Kaya ba? So, mag-maze tayo. Maze tayo. Ha? Napagod ako. Ano tayo bumaba para mas madali?
maze. Dito, pasok tayo. Pasok tayo sa maze. Pasok kami sa maze. Ha? Diyos, ito lumabas. Pwede naman dito eh. So guys, napasok kami ng maze. Nalaro. Wala, ito tayo na nito. So ngayon guys, iikot na kami. So Dito titignan na tayo. It was at this moment that he knew. He f***ed up. お前はもう死んでいる。何？ Sabi yung cake. Madulas na? So yun guys, ang entrance is 100. Walang bayad sa motor, kundi sa tao lang. And unligala na dun sa loob. Pwede umakyat dun sa tree house. Pwede din umakyat dun sa castle. Kaso kami, di na kami umakyat. Gawa ng hapon na. And baka di na ata pwede. Kasi nakita namin may guard na sa taas. Kasi hapon na nga din. So ayun, nagpicture lang kami. And eto, pabalik na kami ng Tagaytay. Madali ang pasyalan lang. Kasi daming tao. Siguro, mas better kung weekdays kayo pupunta. So, yun guys, yun ang expect nyo pagpunta nyo po dun. It's a nice place to relax. And ang ganda ng temperatura dito. Kanina nga, mainit, pero lamig pa rin sa pakiramdam. So anyway guys, bago ko tapusin tong vlog na to, shout out ko lang si Christian Makalintal, si Dato Rapi Mama, shout out sa iyo Pap, and shout out kay Mang John nasasabay bakit malaki Sunday. Di ko pa sure Pap di ko sure kung makakakit kami ng malaki ng Sunday kasi medyo busy pa ngayon. Then shout out din kay Sao Kokoy, kay Bubbles Dixon, kay Chess Tagalog, and shout out kay John Carlo Borton. Then James Paul Manglupos, shout out sa iyo Paps, kay Joshua Mauricio, shout out sa Bulacan Rider, shout out sa iyo Paps. So yan muna yung shout out ko. Then nag-comment dun sa previous live shout out ko. So yun, yung iba na nag-comment dito, shout out ko din next vlog. So hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Pauwi na kasi kami, makabutin kami ng ulan. So ayun, thank you guys. Ikaw, may shout out ka? May babatiin ka ba? Bumati ka na! Sa girlfriend ko napakaganda. Ang corny, tara na nga, uwi na tayo. Love mo ako. Opo, love na love. Yeah! Kadiri. So yun guys, pasensya na kung madali ang shoutout lang. So yung ibang nag-comment dun sa live shoutouts ko, so next time kayo naman i-shoutout ko ulit. Kasi di ko naubos kasi ngayon mukhang magdagbabadya naman ang pagulan. So anyway, salamat sa panonood, sa pagla-like at sa pag-share ng aking vlog. And don't forget to subscribe. Yeah. So, sa lahat ng subscribers ko, salamat sa inyong lahat. Bale, papag-giveaway ako. Wala kasi akong sponsor, pero pag nagkaroon ako ng sponsor, magpapag-giveaway ako. Charat! So, ayun guys, hanggang dito na lang muna ang aking vlog. You'll know
to the gym. Ride safe. Peace out.